Sige na ako na din. So yun mga par, good morning, good morning. Ano po? At nakapasok na tayo. At okay na yung motor ko. Partner kami ni Kuya Arnel. Kunin ko muna tong hagdan. Nakaglaga di mga project na rin. Di mo na po. Ha? Andam niyo. Yan gagawa si Kuya Arnel ng andam niyo. At dito siya mga ano, plastering sa taas. Flash ka na mo? Flash? Ito po. Kuna nga ni. Ay good lang. Gawin mo na muna ng malaki para makita na ng taas. Yung pagkudsan. Tadi. Sorry for good. Tama. Sige, luwasan. Adi tupo. Galawin mo nga yun. Alam. Di, luwasan. Para mo lang ito mo. Right. Tama ka sabi. Dito, lo. Oh, lo dito lo. Dito. Lo. Kami nga ba pala?
Sarap. Kita mo hindi nakaban, ba't Pagsaraan na, tipo. Dala yung pagbukaan ng sarap. Pagbukaan ng sarap. Alam mo. Ano? Jawa di kana di kan pizza daw. Anak ako. Kumalap. Ari ko. Iya pun kamu, Hadi. Alas dos. Kapan cincin? Pista na. Pista na. Dapat pista. Ibidang. Kahit kunting andalan. Pista, wala pang pera. Usog na. Pagmit. Kuko sa kawoy. Kawoy, gargar ka ba? Ano yun, kuya? Jason, sa'yo yun? Sumpong. Nagsasalita na. Kasalita ba? Bukang na rin yata. Aswang ganda eh. Nagsisilipon. Bukan.
bago. Bagong pagkakulog. Ano eh? Nagutong mo tayo. Balik na naman. Ricardo. Sige na, ako na din. Silas, lagas, lumas. Kaya, pako ko yun. Noy, sa turo tabi kay taas. Yan, bare pa. Kumanik ako. Oo. Ay, ganito kung ako wag Kaya rin. sa to kay taas, tuwalong sa namat. Ay, Ano na? Titan ko. Oh, sige. Oh. Ay! Ibay yung pagkahulog. Tas ka. Baba. Kaya, Bye na. Tama na nga. Paralo-alo ka na kumain. Tapos di man yung iba. Ang muna. Parang sa topo ng ikaw da. Kami kabalak. Hello! Pero ang muna. Hello! alam mo rin mo pa yan. At yung pinako mo. Amo. Anak mo ko. Iba man pa ng ibanan. Oo. Pangalan sa Magayon. Ang magayon. Magayon. Amuan. Sige. Makabikulaan lang ka rin. Silos mo. Amuan. Magayon. 3 bottle for... Mga big sa Magayon. Hanap mo tabo? Miss call mo. Dalawa naman eh. Sigawan kasi kung saan. Siga, magkatabo. Baka matikarason. Oh.
Gabay dito sa akin. Dito. Dito. Tama yan. Pumunto. Malaw. Tapos yung right. Ano? Ano lagi? Good ba na yan? Ha? Malapit na pala maubos yung mga kalita. Malapit na pala maubos. Wala sa tibay ah. Wala sa tibay. Lugdip agad dati. Ay, ako na bumagla ko yun. Kuya, tulong. Okay. Yeah. Right.